Yo! Musta na ang iyong nakasabay sa kisuhan? Nababa ang halaga ng piso, di kaya sumabay rin ang pag-ibig ko. Madalas mo kong tawagan, madalas mo kong itispan, ay hindi na alam ko sa kita. Lagi kitang kinukuha, ngunit ka ubat mo ba ang pag-ibig mo? Nakaluma ba ako sa isip mo? Nalba ba o sa puso mo? Hello, my love. Tumawag ka, alam ko bang mahal na mahal kita? Mawala man ang cellphone ko, wag lang ikaw sila natira. Madalas mo akong tawagan, madalas mo akong alam mo sa kita, lagi kitang kinupunta, ulit mo ba't ka na ba? Ang pag-ibig mo, kaluluwa ba? Ako sa isip mo, sino ka ba? Ako sa puso mo. Oh yeah! We gotta shout out to the music lovers, rockers, OFWs, at singers, bloggers around the world. Ingat-ingat po kayo dyan, mga loves. Just for fun.